Ano nga ba ang IDEA PH? Ang IDEA PH ay isang online platform para i-share natin ang ating mga ideya upang makatulong sa pagpapaunlad ng Pilipinas. Ito ay isang safe platform para ma-share natin ang ating mga ideya na para sa mga programa ng ating pamahalaan, mga batas at polisiya, pamamalakad ng ating gobyerno, at iba pang mga napapanahong issue na kinakaharap ng ating bansa. Pwede ring mapa national at local government. Ang IDEA PH ay non-political, non-partisan, non-biased, walang kinikilingan, fair and safe, at no hate speech allowed. Tayo'y magtulungan para sa ating kaunlaran kahit sino pa ang mahalal. Ito lamang ang aming hangad. Aasahan namin ang pag-flex mo ng ideya mo ha. Ang lahat ng pagbabago ay nagsisimula sa isang ideya. Visit ideaph.com.